Ayan, hello, hello, hello mga momshies. Welcome back to my channel. This is Momshi G once again. And ngayon, ako syempre hindi na mawawala yung mga momshi talks natin. Makikipagchikahan din tayo sa ilan sa mga momshies dito sa Pebbles. Tama ba? Pebbles Beach. Ang Pebbles Beach kasi kaya siya tinawag na Pebbles Beach kasi napakarami yung mga pebbles. So yung mga malalaking bato rin. Tapos meron din mga maliliit na madalas nilalagay sa aquarium. Yes po. Tama. Okay, dito sa Pebbles Beach. Pero bago yan, anong po muna pangalan? My name is Claire Solante. Claire. Claire Solante. May asawa na, Wala po. boyfriend? Wala po. Nag-aaral? Okay. Anong grade mo na? First year college po. Taray. Anong kurso? Base BA Marketing Management. Ano yung BA? Business Business, Administration? Taray. Oo, kasi may business kayo, no? Okay, pag-usapan natin ang inyong business. So, meron kayong cottage, meron kayong sari-sari store. Magkano ang cottage dito sa Pebbles Beach? 350 po. 350 ang... Tapos ilang oras siya? Kahit anong kahit kailan kayo uuwi. 350 So, talaga. kahit mag-overnight, may nag-overnight din dito? Meron pero madalas lang. Bihira. Okay. So, 350 ang cottage. Meron din kayong mga salbabida nakikita ko. Okay, magkano naman ang salbabida? Hindi ang rent. Hanggang sa pag-uwi na Unlimited. yan. Yes. Toroy, ang bongga. Then, meron din silang sari-sari store dito, no? Ayan, pakita natin. Kasama yung kanya. Okay lang po. Kasama yung kanyang mami niya po. Yes Mami. po. Ayan. Ayan yung kanilang store. Ayan yung kanilang Sana makita ko salbabida. sa akong anak sa Maynila. Shout out mo na sila. Ah. Batiin mo na. Anak ko sa Baguio, mga kapatid ko, kumusta kayo diyan? Nandito ako sa Mabwa. Nakikita ba ninyo? Murag parang na ano na ako sa TV ah. So, na-expose na natin siya. So, meron tayong 50 pesos na rent ng bawat salbabida. Okay, gano'n na po katagal yung inyong business dito, even itong cottage? Hanggang hindi pa ako Hindi pa siya pinanganak. nanganak. Meron na. Galing na ako dito. Galing dito na ng Siguro mga Matagal na rin. Isa pa lang ang anak kong panganay. Aha. Hanggang apito na ang anak ko dito hanggang Andito pa rin. So, itong, ang lugar nitong Pebbles Beach ay Barangay Barangay Mabwa. Purok size. Purok size. Dulo na. Ito na may pinakadulo. pinakadulo. Ito na yung pinakadulo. So, maganda rin. In fairness, napakaganda rin ng dagat ninyo. No? Ayun lang. Napakalinaw. Mas maganda ito pag hindi Alika dito kay mami. Sama ka dito sa amin sa kwentuhan. Sayang Dito kasi ka. hindi malinaw. May bagyo kasi. Kaya Kaya maalon. medyo- Dapat kayong pumunta kayo dito yung malinaw, wala talagang marumi. Bago lang ako naglilinis ngayon. Actually, malinaw pa din ha. Pero mas malinaw pa pala yan. Dapat yung nakapunta mo yung talaga malinis. Oo. Okay. So, sa ano mga season maraming tao? Marami. Anong mga buwan? O ano? Mga April. April, December. Summer ganun. talaga. Tsaka Summer. December. Kasi pag December, Maraming mga dito, mga bakasyonista umuwi. Taga Davao, Siargao, o taga Manila. First time ko dito sa Surigao. Talaga? Oo, dito sa... Okay lang dito. Maganda. Alam nyo kasi, syempre sa mga Manilenya na, kagaya ko mga taga Manila, no? Yung iba, hindi ko naman nila lahat. Pero syempre kasi iba yung iba yung tingin nila pag sinabing nasa Reveal Mindanao mo para ka. makita ka sa TV. Yes. Saan ba namin abangan yun? Dito sa aking account po, sa Ma'am Shigi. subscribe and subscribe. Thank you. Ayan, sa lahat ng mga gustong magbakasyon or gustong mag-unwind kasama ng inyong family and friends, ayan, punta na kayo dito sa Purok sa East Mabwa. ng Barangay Mabwa sa Pebbles Beach. Hanapin niyo sila Claire at saka si ano po ninyo, Ma'am Shi? Gingging. Si Ma'am Shi Gingging. Kasi kompleto rin sila, may mga alak din sila, may mga foods din. So, Kung gusto kompleto na silang rin. magpaluto, maluto kami. Nagluluto din Oo, kayo. kung anong gusto nyong lutuin, Lulutuin oo, namin. magluto kami. So, may mga magbayad. seafoods din. Hindi rin seafoods, yung isda lang. Isda. Fish. Oo. Ang bongga pala. All in one na rin pala dito. Oo. So parang hindi na rin Huwag hassle. niyong kalimutan si Angging o si Claire. Yan. At saka, Hanapin niyo Si na sila. Vilma. Ayun, si Vilma. Taray ni Ate Vilma. Ayan. Abangan po ninyo ha. And huwag kayong makakalimot na puntahan sila. Hanapin sila kapag napunta kayo dito sa Pebbles Hanapin Beach. lang kami. Thank you din sa inyo. Ayan, na-enjoy ko na yung inyong dagat. Ayan, maraming salamat. Bye-bye!
nga siya tinawag na pebbles kasi puro ganyan siya, oh. Hanggang dun sa dagat. Yun nga, may ahas nga, oh. Tawagin ko lang. Marian, yung kapatid mo! Marian, kapatid mo! Ayun siya, oh. Yung white. Ayan, oh. May ahas na nakalupan. OMG. Nakakatakot. Ang sarap. Yung ahas, oh. Sino ka dyan? Destiny Jola. Hay! Buntis. Dating alas, Mar. Alas ako, ah. Ay! Ayan na! Ay! Ayan na! Ail! Huwag mo na yan, oh. Oo, kaya ba? Ah, okay. Bawang dagat. So, il pala yan. Ano Tagalog yan sa yung il? Gusto na kuya ko. Tama. Ah, para siyang pusit din, no? Hito. Parang hito. Parang hito. Alas sa dagat. Apakhala. Busog na mga dugong. Mga ting. Yan, Hana, ibabad mo yung sugat mo. Hala, ito na. Eh, bubugin mo. Yaya. Nakakaingit sila no, napupuntahan nila yung malayo. Gaga, kaya mo naman yan. Matatangkad kasi sila. Ay, vlog man yan, diba? Ay, vlog. Vlog kay. Good na. Baka nasa Ben yung... What, silyo dong?
Sige to. It's DJ.